you speak English? Yeah. Mukhang English yung mamu. Mamut po ba? Mamut. Okay, mamut. Okay, sorry. Sorry for that. Okay, so kids. Okay, nasan yung mga kids natin? Nasan yung mga binigyan mo ng pangalan? Si Bella? Si Clyde? Oh, kids. Oh, nasa si Lady Lou? Si Sunrise? Oh, si ano to? Si Ria Chloe? Oh, Andrew? Si Mahmoud? Okay. Ayan. Okay, nasan yung mga kids natin? Clyde? Ria? Raya pala, sorry. And then, nasan yung mga kids natin? Charles? Charles? Okay natin. Hi kids, form muna po tayo ng mga circle. Gustuhin niyo yung party hat. Nilagyan ko po ng pangalan. Okay. So kids, hawak-hawak tayo ng kamay. Tama ito, record na ito. Oo, basta nag-ano. Hindi, ito yan. Oo, yan. Halika dito, lalo tayo kuya. Okay, nasa yung mga kids natin? Okay. Anong name ni kuya? Andrew, halika. Charles. Bella. Bella, come here, Bella. Asaling kat. Bella, come here. So everyone kids, let's form a big circle. Let's form a big circle. Hawak tayo ng kamay muna mga kids. Okay? Then form tayo ng circle. Then atras tayo. Hintayin natin si Charles. Charles! Charles! Okay, come here. Ano pong name nito? Clyde? Ito ba sa isin po ito? Raynan! Asan na ba yung pangalan mo? Raynan!